ng aking pag-ibig. Iyong mukha ay kumpisado na, hindi mabubura pagkat hindi kang kaiba. Oo, marami pa naman bang iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Hindi naman ikaw pero ikaw ay mamahalin. Bigyan mo ng mundo na ikaw ay napasakit. Para pag nahulog ako sa magtaas na pangin, di ko na malaya dahil sa iyong mga tingin. Kung iyong katawan ay nakakatulala, gusto ng iyong magtandang napapagod na di matatawaran. Kahit pa magdamagan, kung ba't ang hiningan, di ko na magsasawaan. Binubuhat mo ang aking pakiramdam, mahirap ito, ikaw ang nagpugaan. Tayo ay nagkaway at kaya mo na, ngunit walang umawat, kaya't di magkatuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili sa simulang huli ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili sa simulang huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Basta Rizales, idol. Basta Rizales, idol. Sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. Medyo unique ka, girl, medyo unique ka, girl. Sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. Medyo unique ka,
TV, ano pong main mo po? Titas TV. Main po, main. Titas TV, ano po yung main nyo? Titas TV, ano po yung main nyo? Main channel po. Pasok ka dito, sir. Sir John, pasok. Titas Tres Valles. Ano po yan? Ano po yung main nyo, ma'am? Titas TV. Yan po ba ilalapag? Ano nga po yan? Main po ba yan? Main? Main lang po, main. Huwag po kayo magkasalita ng emoji para makapasok po. Titas, wait lang po. Uy! Wait lang po. Tina-time out po kayo niya night mode. Wait lang po. Huwag pong magka-type ng emoji para makapasok po kayo. Sige, mag-type lang kayo, mag-type, Titas. Huwag po kayo mag-type ng emoji para makapasok. Titas TV. Sige, mamaya mag-type po kayo, Titas TV. Ano po yung menu po? Bibigyan ko kayong jacket. Visares Idol. Okay po, lista na po kita, Sir Arger. Titas TV, pasok ka na po. Titas TV. Nakalista ka na, Sir Arger. Titas TV, mag-type na po kayo. Titas TV. Ano po yung main mo po? Titas TV.
Titas TV, mag-type na po kayo. Basta la Vinzares, idol. Type palista na po. Titas TV. Wait lang po ha. Diyan, random. Main to ha, main. Mag-main muna guys, mag-main. Diyan, random, video. Michelle Awa. Jersho. Main to main ha, main lahat to, main ha, main. Main to lahat ha, main, main. Main ko yan, random. Random video. Arvin. Mga main light to guys ha. Mga main lahat to. Mga main. Mag-start po tayo ng 8:30. Pasok na po yung mga ano. Palista na po. Para baka mag-start na tayo. Titas TV, mag-type na po kayo. Pwede na po kayo pumasok. Titas TV. Titas TV. Wait. Basta la Vinzares, idol.
Tita Travelers Official. Ito po. Nag-love shout out to you, Rebecca. Si Rebecca. Thank you so much. Yung nakalista na po, wag pong alis. Mag-start na po tayo ng 8:30. Wag pong alis, guys. Nakalista na po siya, Tita Travelers. Tres Vales Official. Wala pong alis. Mag-start na tayo, guys. Na lang po, mag-start na tayo. Mix DJs. 2 minutes na lang, mag-start na tayo. 2 minutes. Sino to? Titas. Ba't na time out to ulit? Wait lang, naku po. Yung main pa lang na ano. Teka lang at, titas, wait lang. Palampasin nyo po yung mga 5 seconds. Palampasin nyo bago kayo mag-type ulit. Kaya, lalagyan ko ng jacket para hindi kayo ano. Diyan, pasok ka sa live chat. Huwag kang mag-type sa group natin. Pumunta na kayo ng YouTube. Basta la Bizares Idol. Dyan. Pumasok ka na dyan sa live chat natin. Na lang po, mag-start na tayo. Wala pong alis, guys, please. Walang alis. Baka mamaya magsi-alisan na naman kayo. Wala naman tayong ano. Wala silang padikitan. Start na tayo, guys. Pakipuntahan po yung login natin, nakapin. Yung login, nakapin. Pakipuntahan po yung login na nakapin. Puntahan na po yung ating video. Nakapin po, nakapin. Para sa mga bago, para dun po sa mga bago, puntahan po yung nilalapag ko ng mga bahay nyo, mga link. Then manood po ng 1 minute and 30 seconds. Pakiusap po, wag po yung inyong i-skip yung video. Then mag-comments po ng 5 words pataas po. Iwasan po yung mga spam katulad po ng wow, amazing, pahags, keep it up, mga ganyan po na mga salita, mga spam po yan. Huwag niyo pong idikit po sa inyong mga comments. Nilagay niyo po sa dulo po ng comments nyo yung hashtag Joanne
Then, i-like and sub bell all nyo po yung video. Then, balik po kayo dito sa ating live chat. Type nyo po, pagbago, J, pagluma, T. Ganun lang po. Then, hintayin nyo naman po yung ating nilalapag na mga link nyo. Then, puntahan nyo uli. Ganun lang po, paulit-ulit lang po yun. Pakihabaan po guys yung ating comments guys ha, pakihabaan. Para doon sa mga bago. Start na po tayo guys. Kailangan po yung comments nyo po ay naayon po. Wait lang. Yung comments nyo po ay naayon po sa yung nakapanood. So, ganun guys ha, nakuha nyo guys. Pakihabaan po yung ating comments ha. Pakipuntahan po yung ating login. Start na po tayo. Nakapin po sa taas yung ating login. Start na po tayo guys. Start na. Yung mga gustong pumasok, sumali, pwede pang umabol. Puntahan po yung ating login link. Puntahan po yung login. Opo. Nakalista ka na, Sir Arvin. Pakipuntahan po yung ating login. Pagbago po, J. Joan Mary TV. Pagbago, J. Pagluma, T. Hey. Puntahan po yung ating login guys. Yung login. Nakalista ka na, Sir Jan. Nakalista ka na. Makipagdikita na po dyan. Wala pong aalis ha. Wala pong aalis. Paawa nyo na. Pakiusap po. Wala pong aalis. Walang aalis. Puntahan yung ating login link. Tanggalin na. Puntahan ko yung ating login link guys. Wala pong aalis.
mga gustong pumasok po, pasok na, type pa lista. Ares, Idol, Imperio, the best. Samahan Mix DJs. Wala na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong nilalaban ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil lang ang pag-ibig mo, pilit ko. Naririnig mo ang pagsabi mo ko, sana'y pakinggan mo. Kahit di na tayo, sana'y maalaala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko. Guys, walang alis ha. Ay lumuha dahil di ko kaya na lumutin ka. Iwan ka dahil ikaw lang talaga. Ako'y nagmahalang todo, pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahalin at pumutuhin sisimbahin mo. Sana'y maalaala mo, kahit di na tayo. Sana'y pakinggan mo ang tibok ng puso ko, ay ang pangalan mo. Hindi ako nararapat sa'yo. Bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Oh, wala akong magawa, minahal kita kagad ang puso kong ito. Kanino ba dapat? Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinadama. Nararamdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga masa na pumigit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palaging tinatanong mo kung saan na ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito naunti ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan at pinagli ito bang suki? Bagawa di maikumple kapalit ng aking katapatan at tila parong sa akin magturo saan mga mali at ako'y nilapatan marahil hindi na ikaw ang para sa'kin at ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahalin isa Ano na iba? Ba't ka na bumalik? Kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagpilisan. Hapian siyang maramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan. Nagkasabi na ang lahat, sa'yo'y paalam.
ka? Sali ka pa rin. Sali ka na pa rin. Lista kita. Lista kita pa rin. Sali ka na. Pwede po. Lista na kita. Makipagbigitan ka na po dyan, Papa Ren. Lista na kita. Mix DJs. Please po, wag po nga alis. Wala pong alis, guys. Mag-stay po sa live ko, mag-stay. Mag-stay po sa live ko, mag-stay. Pakipuntahan po yung mga link na may haba ko, guys. Pakipuntahan. Pakipuntahan po yung inalapag ko. Nari. Anong pong link? Mali. Mali. Kaya lang yung link. Tama naman po ah. Tama naman po, sir. Video ko po yun, sir. Yung video ko po yun. Yung login link. I-click niyo po ulit. Video ko po yan. Login link. Titas. Tama naman po. Wait lang. Tama naman po yun, sir. Titas. Ay, ano ba ito? Hindi po, yung login po sa akin po yun. Sa akin. Alin pong mali, yung nakalogin o yung kay Titas? Yung login po sa akin yun, video ko po yun yung login. Oh, sandali. Nakuha ko na. Sandali lang po ah.
Okay na po. Sorry po. Titas, titas. So, pong aalis ha, yung na-flex na video, huwag na pong aalis. Pakipuntahan po si Ma'am Titas. Grabing harang. grabing harang ba, sir? Ren? Papa Ren? Si Lolo po nagbibigay niyan, si Lolo. Mahal na mahal ako ni Lolo. Jejeng. Guys, pakiusap po, walang alis. Walang alis, guys. Yung mga gustong humabol po, pwede pa. Sa pangarap, laging kasama ka. Sa aking pag-iisa, nananalitin pa ka. Pakiabaan po yung ating comments. Huwag pong i-skip yung video, guys. Huwag pong i-skip yung video. Panoorin po na at least sa 1 minute.
Walang alis guys ha, konti lang tayo ha. Walang aalis, konti lang tayo. Balik mo agad, balik. Pag nakapagano na kayo. Dito pa ba si Titas? Tres Valley? Tres Valley, official, Titas. Wala pong alis guys. Balik agad guys, balik agad. Balik agad guys, balik agad, balik. Balik agad, balik. Mamaya, magbibigay ako ng dalawang Gcash, dalawa lang 50 Gcash low, dalawa. 50 Gcash. Wag pong alis, walang pong alis. Bruce. Ano to? Brussels Gaspi. Kasali ka po ba? Bruce Gaspi. Kahit padista po kung gusto niyo sumali. Dito po, makipagdikitan po kayo. Puntahan niyo lang po yung link na may baba ko. Then, panoorin po yung video at least 1 minutes. And mag-comments po kayo sa video na yung pinapanood. Mag-comments po na naayon sa video. Then, like, sub niyo po yung video. Then, click bell all po. Then, balik po kayo sa ating live chat. Type niyo lang po, J. Bagong dikit, lumang dikit, T, ganun. Basta po iwasan po yung spam comments guys, katulad po ng wow, amazing, keep it up, pabalik naman sa bahay po, pahugs. Yan po yung alam niyo naman siguro yung mga spam comments.
Pakihabaan po yung natin yung bakas nyo guys. Then, ilagay niyo po sa dulo po ng yung bakas sa stagyoan. Magipagdikitan ka na po dyan, Bruce Gaspi. Nilista na po kita. May mo ba ito, sir? Bruce Gaspi. Main po ba ito? Pakisagot po. Main po ba ito? Bruce Legaspi. Bruce Legaspi. Main po ba ito, sir? Pakisagot po. Main po ba ito? Sir Bruce Legaspi. Main po ba ito? Bruce Legaspi, main mo po ba ito at higay? Main po ba ito? Main, bilista ko na. Bruce Legaspi. Pakisagot po, Bruce Legaspi, main po ba ito? Wala pong alis guys, yung nawala at nalapag na. Meron po tayong tawag dito, bawi, banana. Wala pong aalis, lalo na po doon sa na-flex na po. Bawi, banana tayo. Wala pong aalis, yung nawala po, bawi, banana tayo. Bruce Legaspi, main mo ba ito? Bruce Legaspi. Pakipuntahan po si Sir John. Pakipuntahan po si Sir John. Diyan walang aalis. Wala pong aalis.
Meron po tayong bawi banana, yung mga na-flex na. Bawi banana natin mamaya, yung mga nawala. Wala pong alis, bawi banana tayo, lalapag ulit yung mga bahay nyo dito. Wala pong alis. Tritas, Tres Valley. Official, nawala. Nalapag na siya. Michelle Awa, Giorgio. Nandito pa ba? Paramdam na po, Michelle Awa. Michelle Awa, paramdam na po para malapag. Michelle Awa. Wala po. Wala po si Michelle Awa. Huwag pong alis, konti lang po tayo guys. Wala pong alis. Yung nawala po, bawi banana tayo. Huwag po kayong alis, magbibigay ako ng Gcash mamaya, dalawa, 50. Gcash, 50 pesos, Gcash. Pang-load nyo, pang-load. Michelle Awa, Giorgio. Wala na, Michelle Awa, Giorgio. Paramdam na po, para malapag kayo. Michelle Awa, Giorgio. Wala po, si Michelle Awa, Giorgio. Pakipuntahan po si Sir Arvin. Wala po si Michelle. Paramdam na po para malapag ka, Ma'am Michelle. Michelle Awa, Giorgio. Michelle Awa, Giorgio. Paramdam na po para malapag ka po. Yung mga gustong sumali, pwede pa po kayong humabol.
Michelle, Jojo, nandito ba? Wala pong aalis guys, konti lang po tayo, walang aalis. Wala na pong didikit sa dulo, wala na pong didikit sa ulihan. Ma'am Michelle, nawala. Ma'am Michelle. Wala ba si Ma'am Michelle? Wala pong alis guys. Kaunti lang tayo. Alis pa kayo. Paano na yon? Si Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, Jojo. Paramdam na pa para malapag. Titas, Stress Valley na wala. Nakipagdikitan ka na ma'am, Mama Tita Stress Valleys. Bumalik na po yung net niyo po. Ma'am Titas. Megalat shout out to you, Victoria Sharp, Marivic Sharp. Thank you sa patamsak mo. Marivic Sharp. Thank you. Tita Tres Valles, bumalik na po yung net nyo. Makipagdikitan ka na po. Thank you, Marivic Sharp. Thank you so much.
Michelle. Michelle Awa. Michelle Awa, Sergio. Wala na ba ito? Paramdam na po. Michelle Awa, Sergio. Pakipuntahan po si Papa rin. Thank you, Ma'am Tita. Thank you so much. Habol ko na lang po, Ma'am Tita, yung mga nailapag ko po. Thank you so much po. Michelle, Michelle Awa. Mariondong Channel. Gusto na kita. Main mo ito Mariondong. Main, Marie. Marie. Pasensya na po, inuubo ako. Mariondong Channel. Sige po, ma'am, makipaglikitan ka na po dyan. Lista na po kita, Mariondong Channel. Makipaglikitan ka na po. Hapulin niyo po yung mga nailapag ko na video. Scroll up lang po. Salamat. Nakalista ka na, Mariondong. Makipaglikitan ka na po dyan. Team Biyaheng Ilongga. Biyaherang Ilongga. Sige po, welcome po, Ma'am Marie. Sige po, makipaglikitan ka na po, nakalista ka na. Biyaheng Ilongga, Team Biyaheng Ilongga. Habol, habol, habol. Habol, habol po sa mga link. Pa rin, naka
Sige po, magipagbigitan na po kayo dyan. Lahat po kayo malalapag. Lahat kayo malalapag. Pakipuntahan po, Marvick Sharp. Support po yung ating member. Panoorin po yung video guys, at least 1 minute. Then mag-comments po na naayon po sa napanood. 5 words, 10 words pataas po. Then lagay niyo po sa dulo po ng yung comments, hashtag Joanne. Kaya nagpalista. Si Mariondo. Support guys yung aking member. Thank you so much. Jessal, Steffi.
Mariondong channel. Pakipuntahan po. Mariondong channel. Mag-iwan lang ng bakas, guys. Gamitin niyo po yung menu para mabalikan po kayo. Pakiabaan po yung comments, guys, ha. Lagay niyo po sa dulo ng comments nyo. Hashtag Joan. Yan na. Pakihawa kong saksakan, baka mainit. Hindi, saksakan ng ilaw. Ano? Pangalan mo. Hindi ko pa ibababa ko. Na-brown out. Mag-focus, guys, sa nilalapag ko na mag-focus po. Dahil sa'yo. Ayaw marinig. Siyang kinikilig. Ilang araw. Eto na.
Balik agad guys, balik agad. Para makatapos na tayo. Balik agad. Balik agad, balik. Balik agad. Mag-type na. Para makapaglalapag ng bago. Balik agad. Balik. Nasaan yung iba? Nasaan yung iba? Balik agad. Balik agad, balik. Mag-focus guys sa mga link na nababa ko guys.
Wala pong alis. Mamaya magkapalaro ako. Maglalaro tayo mamaya. Disco Mobile. Balik agad. Balik. Thank you, Ma'am Mariondong channel. Balik agad. Nasaan yung iba? Second wave po yan. Second wave. Second video.
Mag-focus po sa ating lalapag. Second video po yan. Kung mga hindi pa nakadikit. Second video. Yung nawala po kanina, yung wala pa, sila Michelle Awa Jerjo. Wala na ito ha, Michelle Awa Jerjo. Paramdam na po. Michelle Awa Jerjo. Nakipuntahan po si Mami Longga, biyahe, Mami Longga. Napuntahan po si Papa Ren, second video.
live. Live stream. See you later. Live stream. See you later. See you later. Nagkalat shout out to you, kambal ni Deborah. Ma'am. Thank you po sa pag-visit mo, Ma'am Deborah. Biyay Galongga. Thank you so much po. Oo nga po, Ma'am. Biyay Galongga. Thank you po, Ma'am, sa pag-visit. Dada Labs. Sa pag-visit sa akin live. Thank you, Dada Labs. Ate Ma. From Team Biyahe Ngalongga. Okay. Thank you po. Team Biyahe Ngalongga. Kasali po kayo? Sali kayo? Kasali po kayo? Kasali po kayo, kambal ni Deborah. Hindi ko na-advertise. Habol po kayo, habol.
Second video, second video. Thank you po sa lahat po ng nag-thumbs up. Thank you so much. At tayo matapos guys. Konting tiis na lang. Malapit tayo matapos guys. Melba Moto, good evening din sa'yo. May galat shoutout to you, Melba Moto. Melba Moto. Sige po, habol ka na po. Makipagbigitan ka na po dyan. Mail mo ba ito, Melba Moto? Melba Moto. Mail mo ba ito? Main po ba ito, Melba Moto? Melba Moto? Main mo ba ito, main? Main lang po muna, main. Main lang, may po to, main. Sige po, magipagdikitan ka na po dyan para mailapag ko po kayo. Habulin po nyo yung mga nailapag ko po. Sige po, nakalista ka na po. Makipagdikitan ka na dyan, ma'am. Score up po yung mga nailapag ko po. Pakipagdikitan. Nakalista ka na po, ma'am. Makipagdikitan ka na po, Melba Moto, nakalista ka na po, para po malapag ka po.
Pakipagdikitan. Bulin po yung mga link ko na binaba ko. Pakidikitan po sila. Sige po, habol na po kayo, ma'am, habol. Habulin po, ma'am, yung mga nailapag ko po na link po, ang taas. Habol, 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 Ma'am Jane Moto, Melba Moto. Habol, habol po, habol, habol.
Pakipuntahan po si Mama Melba Moto. Habol ka po, Ma'am Melba Moto. Habol po, habol. Northern Summer Mix DJ. Sunday Imperial Best. Pakipuntahan po si Ma'am Melba Moto. Dumikit na ako sa'yo, Ma'am Melba. Dumikit na po ako sa'yo. Matapos na tayo, guys. Matapos na tayo. Yung gustong mag-games, magpaiwan. Yung kung gustong mag-games, magpaiwan.
Ano pong gusto niyo sa games? Gcash or Play All? Ano pong gusto niyo sa game? Isa lang po. Gcash or Play All? Ano pong gusto sa games natin guys? Play All or Gcash? Play All. 50 pesos Gcash. Play All. Sino pa? Play All Gcash. Magpaiwan po yung mag-games ha. Magpaiwan. Mamel ba? Play All. Sir Alger, Play All. Magpaiwan po yung games ha. Magpaiwan po yung magalaro. Anong gusto nyo? Gcash or Play All? Isa lang po, isa lang. Play All or Gcash? Yung Gcash po natin, 50 pesos po, dalawa. Sino pa po gustong mag-games? Wala na tayong naiwan. Lahat kayo nailapag, guys. Lahat kayo nailapag, ha? Lahat nailapag. Proceed na tayo sa pag-games natin. Play all, play all. Gusto nila play all. Anong gusto nyo? Anong gusto nyo? Sino pa? Play all, Gcash. Dalawa po yun. Dalawang Gcash, 50 pesos. Dalawa. Play all or Gcash. Play all. Play all, Arvin. Play all. Teka, maghahanap ako ng... Ano tayo ngayon guys ha? Pinoy Henyo. Sige, play all po tayo. Mananalo po, dalawa. Dalawang play all. Dalawang play all. Dito lang po kukukuha ng napahula natin yung nasa tabi ko. Lahat na ilapag na guys ha. Lahat na ilapag na. Wala nang hahabol, nailapag na lahat. Nailapag na lahat. Wala nang hahabol. Nailapag na lahat. Kung tapos na po kayo guys, type nyo games. Proceed na po tayo sa games. Dito lang po sa tabi ko yung aking papahulaan. Dito lang po sa tabi ko. Play all, gusto nyo? Play all ha? Play all. O, sino pa? Proceed na po. Tapos na po tayo guys. Lahat kayo nailapag ha? Proceed na tayo sa games. Type games. Type games po yung mga tapos na. Type games. Pahuhulaan ko lang po dito na sa tabi ko para mabilis. Yung nasa tabi ko, yun ang pahuhulaan ko. Sino pa? Sino pa? Yung natapos na type game. Sino pa? Sino pang gustong sumali? Tatlo pa lang dito. Si Sir Arger, si RB, tsaka si Melba. Sino pa pang gustong sumali sa games?
Sino pang gustong sumali sa games? Type games. Yung nasa tabi ko, yung nandito lang po sa harap ko, yun ang pauhulaan ko. Dalawa. Kukuha po ako ng dalawa. Play all. Sino pang gustong sumali? Tatlo lang kayo. Tatlo lang. Nasaan yung iba? Kung tapos na po, ang gustong sumali sa games, type nyo po games. Type nyo po games. Games, 4. Sino pa? Sino pang gustong mag-games? Play all tayo, play all. Play all ko kayo, play all. Dalawa kukunin ko. Yung nasa tabi ko lang po, yung papahulaan ko, nasa tabi ko. Ito nasa harap ko, ang dami. Okay, wala na. 4 lang. 1, 2, 3. 4. Wala nang hahabol. Wala nang hahabol sa games, ha. Ito po yung nasa harap ko. Mga ano po ito. Lahat po. Bagay. Go. Hula na po kayo, hula. Go. Hindi. Ito, hawak ko na. Dito lang po, nasa tabi ko. Hindi. Nasa tabi ko, ha. Lahat po ng gamit ko dito. Nasa harap ko. Tissue. Hindi. Ballpen. May naro na. Si Calger. May naro na si Calger. Ballpen. May naro na po. Calger. Pangalawa, dalawa lang po, ha. Dalawa lang po yung pa-play all ko ngayon. Pangalawang games. Pangalawang games, go. Go. Ito, hawak ko na. Go, hula. Nasa harap ko, ito, hawak ko na. Hula. Hindi. Cellphone, hindi. Pangalawang games to, ha. Play all po. Cellphone, hindi. Hawak ko na. Laptop, hindi. Ballpen, hindi. Ito po, hawak ko na. Laptop, notebook, hindi. Phone, hindi. Play all po ito, guys, ha. Play all. Ito po, hawak ko na, oh. Headset, keyboard, hindi. Dito lang po sa harap ko. Laptop, hindi. Papel, hindi. Yung nung manalo po, i-play all ko po mamaya. Magbibigay po ako ng proof bago po ako mag-start. PM nyo po ako, ha. PM nyo ako. Mike, hindi. Ginagamit ko po siya. Ayan, ha. Ginagamit. Salamin, pwede.
Pwede, pwede. Ginagamit ko siya, guys. Hindi, hindi. Papel, na paper, hindi. Tagalog, Tagalog, hindi. Hindi, hindi. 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 Ginagamit ko siya, personal. Ayan, may clue na ha. Ginagamit ko siya, personal. Mouse, hindi. Salamin, pwede. Pwede. Hula-hula na. Hula-hula. Spoon. Hindi. Hindi, hindi. Mugs, hindi. Ginagamit ko siya pang itaas. Cup, glass, airborne, glass. Tagalog guys Tagalog. Basi. Ano yun? Ano yung basi? Basi? Baso? Baso. Hindi. Baso, hindi. Ipit, ipit, pwede. Pwede, pwede. Malapit na. Play all po ito, play all. Play all, pangalawa ito, pangalawa. Dalawa lang po kukunin ko. Hairpin. Pwede. Ito, hawak ko na, oh. Hawak ko na, guys, oh. Hawak ko na, oh. Headband. Pwede. Pwede, pwede. Headband. Headband, pwede. Pwede siya, pwede. Dalawa lang, guys, kukunin ko, ha. Pangalawa na to. Play all po ito, play all. Headband. Pwede. Ikaw, pwede. Suklay. Yan, ano na po. Si Titas. May ano na po, si Ma'am Titas. Suklay. Ma'am Titas, suklay. Panalo po kayo. Titas Tres Vales official. Ayan. Nanalo po sa play all si Sel Arger tsaka si Ma'am Titas. Yun po yung nanalo. Thank you guys. Tapos na po tayo guys. Thank you po sa inyong lahat. Thank you so much. Tapos na po tayo. Ma'am Titas. Ma'am Titas po nanalo. Ma'am Titas, Tres Vales official, kayo pong nanalo. Ito po. Tapos na tayo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Invite ko kayo ulit bukas. Thank you, thank you. Thank you po sa inyong lahat. Mamaya po, ito po yung saka lang po. I-message nyo po ako para i-send ko po yung aking proof sa inyong messenger. Wait lang po. Papakita ko po sa inyo yung aking timeline po sa Facebook. Ito po, oh. Ayan po yung aking Facebook. I-message nyo po ako para mag-send po ako ng proof sa inyo, sa messenger nyo. Nakita nyo na guys, okay na? Ayan po. Nakita nyo na guys, yung aking Facebook. Facebook.
I-message nyo ako, mama. Sir, ma'am tita, si-message nyo po ako. Para mag-send po ako ng proof po ng play all po. Mega love shout out to you, mama Dil. Mega love. Thank you so much. I-message nyo ako, ma'am titas. Mag-send po ako ng proof. Mamaya po, play all ko kayo. Tapos na po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good night po. Good night. Tapos na tayo guys. Good night sa inyong lahat. Thank you po sa lahat po ng nagtamsak. Sa lahat pong sumali. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam mo na po kung sino kayo. I-message niyo po ako, Ma'am Titas para mag-send po ako ng proof. Mamaya po bago ko kayo play all. Thank you so much po sa inyong lahat. Tapos na po tayo. Invite ko ulit kayo bukas. Maraming salamat sa inyo pong lahat. Good night po. Good night po. Thank you po sa inyong lahat. Good night, good night. Good night. Basta na Bizares Idol.